Sa video na ito ay ating pasadahan ang Blue Lagoon ng Pagudpud, Ilocos Norte. Dito makikita ang sikat na Hanas Beach Resort and Convention Center na pagmamay-ari ni retired Philippine Air Force Colonel Ricardo Nolasco Jr. na sumakabilang buhay taong 2018. Bago pa man dumating ang pandemya ay talaga namang dinarayo na ito ng mga sikat na celebrities at politician. Pagkatapos nga ng COVID-19 pandemic ay tuluyan na itong nagsara. Makikita dito sa gilid ang samut-saring mga bilas, hotel, restaurant na tuluyan ng inabandonado. Subalit mahigpit na pinagbabawal na pumasok sa mga abandonadong establishmento dito. Ngunit sa kabilang dako ay talaga namang mamamangha ka sa maputi at pinong buhangin ng Blue Lagoon. Makikita natin sa video na samut-saring mga kahoy at dumi na dulot ng mga nagdaang bagyo na tumama dito sa Northern Luzon. Kahit sa video na ito, sabay-sabay tayong mamangha at mag-enjoy sa hampas ng alon at napaka-solid na ambience ng Blue Lagoon. Dito lang yan sa Pagudpud, Ilocos Norte.